Hello mga kulot. Ngayong araw nga'y mag-unboxing tayo ng mga in-order ko exercise. Yan. Yan ay dumbbell. Yan, pagtas ng bukas. Sige. Yan, gupin. Yan, dumbbell. Yan. Checking. Sige mo. Oh, eto naman, ang mga to. Ano yan? Pang sit-up bar. Para sa paa. Yan, pang sit-up yan. Ayan, inassemble. Hindi makita eh. Yun, tapos na. Eto na ang bago. Ano naman to? Ayan, gloves yan. Pag bubuhat ka, dapat may gloves ka. Para di pumaltos ang kamay mo. Para di masaptan. Ayan, testing pa eh. Sukat pa na eh. Pagdalas na. Pagdalas na sa kulot. Testing pa eh. Tanggal na yan. Ano naman ba, loob sa mga yan? Ano naman, yan. Yan, ano ba yan? Abs roller wheel. Yan. Maganda yan. Pang-abs yan, pang-abs. And assembled. Lipat pa na power ay, paano ba yan? Di mahal naman ni kulot to. Kuha manual yan. Manual yan. Yun mo pala Ganun lang pala Yan Yan, sige. Isa naman. Yan Ayan kabit na. Ayun. Yun. Yan naman yung patin. Para sa siko. Para di masakit sa siko yan. Pating. Ayan. Tapos na. May timer pa yan. Ayan. Sabihin, linis naman konti. Yan na. May bubuksan pa yan eh. Yung mating. Yan. Yan Pag magsisitups ka, kahit ano, gawin mo. Hindi pa latag ka sa sahig. Para hindi basta likod mo. Yan. Ayan. Sige. Dito na lang, sige.